registration. Okay. All right. So once again, good evening, everyone. So welcome to our affiliate program, Seacrest affiliate program discussion, the subscription company that pays you back. Okay. So bago po ako magsimula, I will just need to introduce myself. My full name is Coach Jericho Zape Erinco. Ang professional experience ko po, tulad din po ng marami sa atin, no, empleyado po ako. I've been working over 25 years in a multinational company. And sabi ko nga po talagang, sorry, I have nothing against with employment. For me, ang na-realize ko lang kasi hindi enough talaga yung kinikita sa employment. Although nasa sales ako, malaking income. It's 6 figures, pero sa laki, sa dami, and I am the breadwinner of my family. So kulang pa rin. So naghanap talaga ako ng opportunity na talagang makukuha ko yung tinatawag na financial freedom, time freedom, yung house and lot, yung bahay, saka yung pangarap ko sa family ko. And of course, to really help people. No? I am just here, nag-i-exist ako sa mundo, not only for myself, but of course for the people around me. So yun yung ako. That's why naghanap po talaga ako ng opportunity na I finally found. Actually, this is not my first company. This is not my direct selling company. This is not my first networking company. I've been into other networking company, pero ito yung nagustuhan ko. So para makita nyo rin po, baka pareho lang po yung hinahanap natin, yung missing piece at matatagpuan nyo rin po dito, tutok lang po tayo. So ang journey ko nga po, sabi ko sa inyo that this is not my first company. I joined network marketing 10 years ago. And dito ko po napatunayan na napakaganda talaga ng opportunity ng network marketing. And I was been a multi-awarded international travel qualifier and a car achiever. No, so I am also a founder of Eagles and Lions Worldwide, na kung saan napakalaking organizations po yan dito sa Seacrest. No? So nasa ilalim po ng Eagles and Lions Worldwide ang Team Hero, founded by Coach Demi Sibuan and Coach John Mark Niverba ng Team S2S. Nasa organizations din po ng Eagles and Lions Worldwide ang isang napakalaking grupo nila Coach Alex Parcon, Coach Claudio Fatalia, and Coach Tim Venturanza. And nasa organization din po natin ang powerful team ng Team Alpha, founded by Coach Nercy Igkilan. At nandiyan din po ang powerful team ni Coach Alice Kasikin. Nandiyan din po ang team nila Coach Adelaide Garcia, at marami pa pong mga leaders na hindi po nagpapakilala galing sa ibang other MLM business for some reason. No, I hope you understand. And huwag kayong mag-alala, makikilala nyo rin po sila. So napakalaki po talaga ng organizations po natin dito. My direct sponsor is Upline Edmar Tercolas, no, ng Cebu. Okay? So guys, ang community involvement ko po, I am advocate for youth empowerment. Actually, katunayan, I am the advisor of Huyon Central Youth Organization. I am a focal person of Kabataan kontra Droga at Terorismo sa Municipal Police Stations of Tigaon. I am a member of Sinag Tigawenyo, grupo po ito ng mga vloggers. I am a Public Information Officer of Celebrity Compound, a re-elected School Governance Council Chairman of both Huyon Elementary School and Huyon High School. Pag natapos ko pong itong term ko, another 3 years, so 9 years po akong umupo sa posisyon na yan. And sa entrepreneurship naman po, I am a digital influencer, entrepreneur, life coach, vlogger, and content creator, owner of si Daddy Jake TV YouTube channel. Yung kanina plinay ko, habang nagsisimula, ang ina-upload ko po ngayon are more on tutorial about on how we gonna do the business here in Seacrest. Kaya kung gusto niyo po na matutunan kung paano mag-navigate ng back office, paano mag-invite, paano mag-hold ng mga rejections and everything, meron po ako mga i-upload dyan for the future. So far, meron na pong laman ang ating mga uploaded na mga trainings, so pwede niyo pong panoorin. So at the present, I am a corporate director in Seacrest and I'm praying running for presidential director. So I hope we could finish the requirements within this year. Ako po yung pang-pitong qualifier sa first Boracay Escapade. Ayan, so magkakasama po kami dun sa Boracay. Kaya sobrang nakita ko po talaga kay Seacrest on my, I started July last year. So halos kaka 1 year ko lang po dito last month kay Seacrest. Pero nung September of last year, nag-travel na po kami ng Boracay. Na-qualified po halos karamihan ng mga kasama po natin dyan is under po, din po ng Team Eagles and Lions Worldwide na mga leaders. So congratulations to all of you. At ako din po yung pang-5 na qualifier po sa Singapore, yung pinakaunang international travel incentives ng company. So guys, actually dito kasi kay Seacrest, hindi lang po tayo negosyo. So nandito tayo para ibahagi
ang ating kaalaman, tumulong sa ating kapwa, maging daluyan ng biyaya at papala para sa lahat. I-share po itong opportunity of a lifetime na talagang next to nothing, napakagandang opportunity. And at the same time, to travel around the world. And of course, to solve the problem, especially the finances. So guys, para malaman natin kung ano yung tinutukoy ko, tutok po tayo sa presentation po natin ngayong gabi. Alright? So actually, ang pag-uusapan po natin ngayong gabi, it's not all about me. This is all about you. Kumustahin po natin yung mga pangarap nyo. Pangarap na rin lang po ba? Or baka mamala yung mga ating mga gustong mangyari maging illusion na lang. No? So wag nating hayaan, payagan niyo po akong buhayin natin yung mga pangarap nyo, namin ni Coach Demi, sa pamamagitan po ng ipapakita po namin sa inyong opportunity. Kung sa tingin niyo po wala ng pag-asa sa labas, well, ngayong gabi, it's not an accident na nandito po kayo sa Zoom. There's a deep reason. May malalim pong dahilan si Lord bakit po kayo dinala dito. So 36 attendees, hold on, tapusin po natin to kasi napakabilis lang po to. Guys, ang Seekers po is the fastest growing membership subscription in Southeast Asia. No, so kung titingnan po natin, we have the founders with us. Ito yung mga leaders, ito po yung mga pillars. Ito po yung mga leaders na nagsimula po talagang naniwala, nagtiwala at hanggang ngayon talagang ginagawa po natin na mag-serve for us to grow, no? So we are transforming lives one seaweeds at a time. Pero guys, prior to engaging in Seekers, please do your own research because maybe for some of you, baka akala nyo Seekers is investment. No, we are not investment. We are not also an insurance company or a crypto company. No, that's why sabi ko nga po sa inyo kanina, please do your own research prior engaging in this company. No, ito pong Seekers was founded by the Ang Brothers. As you can see on my screen, we have here our Chief Financial Officer. The Director of Finance and Operations manages the financial health and operational structure to support the company's vision. I'd like to present to you guys, palakpakan naman natin, ang napakapogi, no? Sir Jeron Ang, no? And of course, our Chief Executive Officer, ang napakamatipuno, ang poging-pogi, the Director of Vision and Strategic Leadership, defines the overarching vision, declares, decide priorities, and communicates what the company should achieve, sets the blueprint for what the CTO will execute. Guys, palakpakan natin. Sir Justin Ang, grabe no? Napakalupit. At ang gusto ko dito kay Seekers is that dropshipping business siya. Napakaliit ng puhunan, dropshipping, nasa bahay ka lang, lalo na ngayon maulan. Wait, thank you so much sa mga pumapalakpak ha. Lalo na ngayon maulan, ang sama ng panahon. And guys, ingat tayo, no? May mga lindol na nangyayari sa kapaligiran po natin. So I hope everyone is safe. So mas maganda po nasa bahay lang talaga po tayo. But of course, this business, you can do it offline or online. It's up to you. Pero sabi ko nga, with all the dropshipping business, we have a physical office. Pinapalakpakan po yan. Meron po tayong physical office kasi karamihan po ng dropshipping wala pong physical office. No, tayo may physical office po tayo which is located at Villanueva Commercial Center, 2nd floor, Seekers M's Briones Street, Mandawi, Cebu City. Yes, naka-place po yan sa Cebu City. Pero guys, huwag kayong mag-alala. Once maging presidential director tayo, maglalagay po tayo ng mga training center in the different part of Luzon, Visayas, Mindanao. Okay? So, alam po yan nila Coach Alex Parcon. No, napag-usapan na po natin yan. Alright, so guys, so tutok lang po tayo kasi madali lang po to. So, this is a company built from a teamwork and here are the pioneers. No? Our mission is to transform people's health and wealth with innovative seaweed-based products, helping them save money and achieve for success. Sabi nga po ni Coach ni Sir Justin Ang, the days of paying overpriced membership and products without value are over. Don't waste our spending. It's time to make a change. Totoo po yan. Kasi for some of you guys na hindi po nakakaalam, naging member po ako ng isang international membership club and subscription. Parang ganito. That's why nung nakita ko po ito, mas lalo po ako namangha kasi sobrang ibang-iba. And napatunayan ko po na totoo yung sinasabi ni Sir Justin that the days of paying overpriced product membership and the days of paying overpriced membership and products without value are over. Why? Because dun sa previous company ko, ang binayaran lang po namin dun membership na almost 3,000. Hindi ko na mention yung pangalan walang product. No system lang. Yung kaninang ninanavigate ko na back office,
na napakagandang sophisticated, ganun lang. Pero sa ating libre lang binigay yun ng company. And good news, kasi once you join in our business here, you will get a product talaga, physical product, a premium product, essential product that the company will send it to you at your doorstep. No, napakaganda, no? Nandito ka sa Pilipinas, tapos ang kausap mo nasa Holo-Solo, nandoon sa ibang bansa. The company is the one who will pack the products. The company is the one who will send the products. So paano, Coach Jerry, kung ngayon yung kita ko, ipapasok na lang po yan sa inyong wallet, sa back office. I-explain yan mamaya ni Coach Debbie. Grabe, pinapalakpakan po yan. Ganun po to kaganda. Kaya nga po sabi ko sa inyo, sa inyo, nag-Bicol, sorry ha, sabi ko sa inyo guys, napakaswerte po natin. And the reason why you are here because may malalim na purpose. So tutok lang po tayo, we are 39 already. Maraming salamat. Guys, kung gusto niyo pahabulin pa yung iba, kasi sayang ang ganda ng pag-uusapan po natin ngayong gabi, papasukin niyo po. Okay? So, alright. Okay. Wait lang. May na-neglect ako. Sorry. Guys, in here, sa company natin, your name is safe. Anong ibig kong sabihin? Hindi ka pumasok sa isang putyo-putyo na company. Hindi ka pumasok sa isang fly-by-night. Ibig kong sabihin, Coach Jericho, yung nagbukas na company, tapos after 2 years, 3 to 5 years, sarado na. Bakit? Wala namang mga papel, walang legalidad, walang direction, walang vision. In our company, talagang dugot awis, pinag-isipan, and talagang puso ang ginamit po sa atin ng may-ari ng company. Sinet up niya ng maayos bago ni-run ang business. We are registered in the SEC. We have the BIR, meaning nagbabayad po tayo ng tax, no? So we have business permit, we have FDA and license to operate. Guys, napakalikal. We are recognized by the SEC, BIR, and FDA. Seacrest Incorporated, again, is the fastest growing membership community in the Philippines dedicated to educating people about the incredible benefits of seaweeds. Guys, grabe, napakalupit. Alam mo, kung talagang love mo yung mga taong mahal mo, you should share this opportunity. Irregardless kung magustuhan nila o hindi, wala kang feeling of guilt kasi ito nakikita ko 1 year from now, right after the launch at the first anniversary, sasabog at sasabog po si Seacrest. Kung hindi mo po ito na-share sa mga mahal mo sa buhay or sa mga kakilala mo, you will feel like guilty ka. Kasi kinikilabutan ako sa sobrang ganda nito. Ngayon pa lang po, ang dami na po nakakaranas ng ganda ng effect ng products, ng income, kahit maliliit nagsisimula. Doon makikita lahat ng malalaki nagsisimula sa maliit. And ito guys, yung products, no? Grabe. Sobrang na-amaze ako kasi aminin ko po sa inyo, nung hindi pa po ako pumasok dito kay Seacrest, salat po ako sa alaman o sa seaweeds. And never ko nakita ang value ng seaweeds on my health. And nung nakita ko po, nung pumasok po ako dito kay Seacrest, doon ko po lubusang naunawaan na grabe po pala ang products ni Seacrest. Napakalupit po pala talaga ng product ni Seacrest. And kailangan po talaga nating, kailangan talagang yung sarili po natin is i-plug in po natin here. Alright, so guys, nakikita nyo naman po ano. So pag-uusapan po natin ang products, gusto ko po nakatutok po kayo sa screen ko, no? Naka-share screen ako, tama? Nakikita niyo yung screen ko malinaw? Guys, nakikita ba natin yung screen bago ako magtuloy-tuloy? Can you please type number 3? Kasi baka daldal ako ng daldal, wala na po kayong nakikita na screen. Please type number 3 if it is clear sa inyo po ang aking screen. Alright, salamat, Coach Rolando, Coach Iris, Coach Jessica, Coach Rosalinda, Coach Lyra. Thank you, palakpakan niyo po ang inyong mga sarili. God bless everyone. Coach Frank Samar, thank you so much. Coach Nene Champion. Alright guys, seaweeds. Pag-usapan po natin ang products, all seaweeds infused. So far, ito po yung product lines natin. But I have good news with you because we already so much products na nandyan na po nakapila. Ang products kasi ni Seacrest, hindi pwedeng i-launch na walang clinical studies. Anong ibig sabihin? Kailangan safe. Marami pong pag-aaral muna ang ginagawa ng company bago po ilabas ang produkto. Ganun po kaingat ang company po natin. Pero unahan ko na po kayo, may palabas po tayong napaka-unique na shampoo. May palabas po tayong toothpaste. Sorry Sir Jazz, sorry po sa management. Inunahan ko na. Guys, sabi ko sa inyo, ang mga palabas na products natin are essential. When you say essential, ito po yung ginagamit araw-araw. Na whether mag-member ka dito kay Seacrest or not, magiging user ka ng product. So saan ka? Magme-member ka na lang ba? Join ka ba sa community para gumagamit ka ng products, kumikita ka? Or gagamit ka lang ng gagamit ng products tulad ng ginagawa sa atin ngayon na we are just a consumer. But those businessmen, they are the one who are generating income.
I have good news with you kasi ngayong gabi, ipapaunawa ko sa inyo ang pagkakaiba ng user lang kesa sa part ng community natin. Pero bago yan, explain ko po sa inyo gaano kaganda ang produkto ni Seacrest na all seaweeds infused. Wait lang ha, inom lang ako ng water. I hope malinaw ako ha. Excuse me. Okay, mabilis lang to. Seaweeds are the most abundant superfoods on the planet. They are the powerhouse of nutrition and skin's best friends. We have affordable and effective products. Our daily help with health support. Guys, maybe for all of us here, napatanong, no, bakit seaweeds? Wait, thank you so much sa 41 ha. Bakit seaweeds? No? Baka may nag-react dito. Pabasa muna ako dito sa ating chat box. Baka may ibang concern. Wait lang. Wala naman. Welcome po Ma'am Lyra sa Seacrest Family, sabi ni Coach. Welcome po sa invite ko si Ma'am Lyra from Carmona, Cavite. Yeah, welcome po Ma'am. Alright, so sige, eksakto. Pag-uusapan po natin yung products. Maybe for some of you napatanong tulad ko, seaweeds, no? Kasi ang seaweeds ay tinaguri ang superfoods ng kalikasan. Puno ng minerals, antioxidants at natural healing compounds na tumutulong sa balat, katawan at kalusugan. Ngayon, ipapakilala ko sa inyo mga produkto ng Seacrest na infused ng iba't ibang klase ng seaweeds. Guys, grabe. Dito pa lang sa sinabi natin, tumutulong sa balat, katawan at kalusugan. Sa balat na lang. Maulan ngayon, tag-ulan ngayon. At yan talaga ang panahon dito sa Pilipinas, tag-ulan, tag-init. So, kailangan may product tayo na talagang pang-protect sa ating balat. Now guys, so listen to this. Unahin po natin tong nori. Ito pong crispy seaweed chips na kung saan, grabe napakalupit po nitong snacks na to. And ito pong ating seaweed chips, ang ginamit po ditong klase ng seaweeds ay nori. Ano itong nori, Coach Jericho? No? Ano ang taglay ng nori? No? Sabi nga dito, it contains 92 minerals. Yeah. Kasama na rito ang calcium, magnesium, potassium, zinc, iron, iodine at selenium. Lahat mahalaga sa bone health para sa mga may osteoporosis at pananakit ng buto. Hormone regulations and immune system. Grabe oh. Nakita nyo kung gaano kaganda ang products natin. At ito pa, this nori is rich in antioxidants. Ano itong antioxidants? Ito ay panlaban sa free radicals na tumutulong para sa bumagal ang pagtanda ng cells. Sino ba dito ang gustong bumagal ang pagtanda? Guys, at type number 4. No, grabe. Uy, hello sa 43, no? Maging malinis ang dugo, no? Pag malinis ang dugo natin, so talagang hindi tayo sakitin. Malayo tayo sa kung anumang karamdaman, di ba? Uy, thank you so much sa lahat ng mga nagpa-participate. Ito yung mga ayaw tumanda, no? Sige, thank you so much. Okay. Sige, maiwasan ang inflammation. Guys, ano pa? Ano pang mayroon dito sa nori? Meron po siyang omega-3 plus fatty acids, no? These good fats, sorry, na nagpapababa ng bad cholesterol. Listen to this. At tumutulong sa brain function at puso na nakakaganda ng balat. Ay, grabe naman talaga pala tong nori na to. Grabe, ngayon ko lang to nakilala. So parang saan naman Coach Jericho tong nori seaweeds na to? No? Ideal para sa mga madalas mag-snack itong ating crispy seaweed chips. This is ideal para sa mga madalas mag-snack pero gusto ng healthy, high fiber, low calorie, option masarap na may nutrition pa. Uy, pinapalakpakan yan. Grabe, tayo lang po ang mayroon nito. Alam nyo guys, sa totoo lang, tumabo ng napakalaking sales yung kangkong chips. What's in the kangkong? Hindi naman sa sinisiraan natin ang kangkong fiber. That's it. Ano, sige, you can do your own research. Ano yung malalim? Ano yung health benefits na makukuha natin sa kangkong aside sa fiber? Yun lang, 'di ba? So guys, ito grabe kakaiba. Pag-usapan natin ang pangalawang produkto. Ito na po 'yun. Yung may mga problema sa balat, mga katikati, lalo na tag-ulan, sobrang init natin. Ito na po ang kailangan natin. Ito pong ating sea skin lotion and the sea skin na sabon na kung saan ang ginamit naman po dito is the kelp seaweeds. Ang kelp seaweeds ang sangkap na ginamit sa sea skin whitening lotion and sabon po natin. Ano po benefits ng kelp seaweeds, no? So it promotes, no? Sabi dito, it helps promote soft glowing skin, no? It promotes soft glowing skin dahil ito ay may natural na silicone at iodine na kung saan nagpapakinis at nagpapaputi sa kutis. Sino ang gustong pumuti?
Type number 5, grabe. At the same time, nakakatulong sa acne at sa mga skin dullness. Yung mga boring ang skin. Boring talaga, yung dull ang skin. No, guys, I highly recommend this product. No, ang dami, no? Ang daming pumapalakpak, no? Thank you. Bakit unstable ang aking internet connection? Nagchachapi ba ako, guys? Sabihan niyo ako nagchachapi ako, ha? And also, ano yung naitutulong nitong kelp na to na nasa product natin? It boosts glutathione. Ano ibig sabihin? Ang body master ng antioxidants na kung saan pampaputi, pampakinis, at nagde-detox ng katawan. Pare-energize rin. Oh, grabe, no? Napaka-powerful itong product natin. This is also an anti-inflammatory. Para saan naman to? Ito ay tumutulong para mabawasan ang redness, rashes, at kati-kati, makontrol ang eczema o allergy flare-ups. Kung may makakilala kayo na may mga problems sa skin, guys, I highly recommend this sabon natin and lotion natin. And this is also rich in vitamins and minerals na kung saan ito ay rich in vitamins A as in apple, C as in cat, E as in elephant, and B as in bravo. Complex na kung saan pampalakas ng balat at immune system. Para saan naman itong kelp? This is ideal para sa may skin irritation, uneven skin tone, allergy prone, at gustong pumuti at kuminis naturally. Guys, grabe, ito na yun. Ito na yung products na hinahanap-hanap po natin. Kaya pala ang mga, no, ang mga Koreans, no, grabe sila. Kasi ang mga products nila are seaweeds infused din. Alright, kaso nga lang, ang mahal, no? So pag-usapan po natin itong pangatlo, malinaw po ba ako, guys? Can you please type number 6 in the chat box? Para makita ko lang, kasi nag-ano kanina, nag-instable ang aking internet. Malinaw po ba? Naririnig? Type number 6. Alright, salamat po ko sa Nieta. Pag-usapan natin itong pangatlong product, which is the Iris Mousse. And sobrang idol ko to. And sobrang thankful ako kasi grabe ang tulong talaga nito sa pagpababa ng aking timbang. Ano yung benefits ng Iris Mousse na kung saan ginamit dito sa skin hydration natin? No? Yung tinake ko kanina bago ako nagsimula. No, ang benefits po nito, it supports metabolism. Perfect po ito sa gustong mag-loss ng weight. Exacto. Di ba from 94 to 84 na lang po ako, 2 bote. Hindi ko pa nauubos ang pangalawang bote. At ito po ay nagbo-boost ng energy at fat burning na kung saan nagbabalance ng hormones. Tulong saan? Tulong sa irregular menstruation. So kung may mga kapatid kayo, may mga kakilala na may problem sa menstruation, guys, I highly recommend this product. May PCOS symptoms, may mood swing and fatigue. Guys, itong product ang best sa kanila. It's also support sa hair, sa skin, sa joints. May collagen kasi na boosting effects ang ating products. Grabe, napakalupit. And this is also a rich in antioxidants na kung saan pang detox at pang protection sa cells, no? Para saan naman to, Coach Jericho? This is ideal para sa mga babae na may hormonal imbalance, fatigue, hair fall, joint pain, and dry skin. And of course, sa tulad ko na gusto magpapayat sa mga, ang dami na ngayon, ang dami-dami ngayon naghahanap ng ganitong product na gustong pumayat. Pero ang mamahal yung mga nasa online. Sa atin sobrang napakamura. Pinapalagpakan po yan. So ituloy po natin dito sa ating next na products, which is ginamitan po ito ng, ito pong French vanilla, ginamitan po ito ng Dals seaweeds. Ito po ay sangkap sa Siskin Vanilla Flavor Coffee natin na kung saan ang benefits ng Dals, makinig, it improves vision. Grabe, napakalupit. Mataas sa vitamin A at beta-carotene. Guys, so ito umiinom ka lang ng kape, lumilinaw ang yung paningin, no? It aids in digestion. Tinutulungan ang may mga constipation. Kung may kakilala kang constipated, no? Acid reflux, weak gut. Guys, I highly recommend this product. Nagdi-detox po to for heavy metal and radiation. Perfect po to sa laging nakaharap sa gadgets. Tayo po yun. Lahat tayo laging nakaharap sa cellphone, sa laptop, no? So, laging nakaharap sa gadgets o exposed sa radiation. May unhealthy diet or smoke exposure kahit hindi ka na naninigarilyo, pero yung mga tao sa paligid mo naninigarilyo. So guys, you need to take this French vanilla. No? It helps also sa heart and gut health para sa kabuuang wellness. So ideal ito para saan? Sa mataas ng stress. Ang dami niyan. Guys, kaya kung ikaw nandito, iniisip mo pa lang, para saan itong mga product na to? Huwag mo nang ilayo. Sa loob pa lang ng bahay nyo, ikaw mismo kailangan mo itong product na to. Ideal para sa mataas ang stress, laging puyat, acidic, may digestive problems. Grabe, no? Napakalupit. Ito pa guys, pag-usapan natin itong last products natin so far.
na ginamitan po ng Bladder Rock. Ito po ay sangkap ng Seacrest Caramel Macchiato, napakasarap, slim and salty. At benefits ng Bladder Rock, it aids in weight loss din, nagpapapayat din, tumutulong sa thyroid regulation, relief sa bloating and cramps, lalo na sa PMS, digestive discomfort, nag-i-improve ng skin and heart health, may iodine at Focoy Dance. Grabe nakakatulong to kung nakinig kayo sa presentation sa NDIP training ni Sir Jeron. Natukoy niya po to, na-mention niya po to. No? It supports healthy digestion para sa mas regular na bowel movement. So at least dito may iwasan natin yung colon cancer, naging cause ng death ni the late President Corazon Aquino. Napakayaman, may pera, pero guys, di ba? So tayo hindi natin kailangan ng hindi tayo mapupunta doon because with the products that we have. Sabi ko nga, hindi mo na kailangan magbenta ng products sa pamilya niyo pa lang. Kailangan na natin ng products. So napaka-essential niya po talaga. So hindi ka na maghahanap sino ba ang pwede nating pag-share ng negosyo kasi sa kapitbahay nyo pa lang, radas na po yan. This is ideal para sa may bloating, gusto magbawas ng timbang, may PCOS symptoms, as gusto lang ng healthier metabolism. Sample health concerns na pwedeng tulungan ng Seacrest products. No, guys, ito bigyan ko kayo ng mga sample na pwedeng tulungan ng product natin. May mga katikate, may eczema, allergy flare-ups. Guys, I highly recommend the Sea Skin Lotion kasi may kelp po yan. Constipated as acidic, guys, I highly recommend Dulce Coffee, Vanilla. No, laging pagod, hormonal imbalance, may PCOS, high-risk hydration ang ibigay natin. Kung may makakilala kayo dyan, ito na alam nyo na kung sino market nyo. Mahilig mag-snack pero gustong healthy, Norris seaweed chips ang ibigay natin. May bloating, may bloated, no? Hirap magpapayat, Bladder Rock Caramel Coffee ang ibigay nyo po. Alam nyo na kung sino yung mga lalapitan nyo. So guys, hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para sa magandang balat at malusog na katawan. Anong kailangan mo? Lahat ng iyan kayang ibigay ng kalikasan sa tulong ni Seacrest. Pinapalakpakan yan. Ganyan kaganda ang products natin at yung palabas na lotion ay na shampoo at yung palabas na tawag dito na natin na toothpaste. So our products natin are essential. Guys, maganda ba o magandang-maganda ang products natin? Please type number 7. Nagandahan ka ba sa products natin? Nakita mo ba yung rason kung bakit kailangan mo magtuloy-tuloy kay Seacrest? Di ba guys, ang ganda. Promise, kakaiba. So salamat sa mga nagpa-participate lahat. Grabe. So sobrang nagandahan talaga. So we are 46. Sabi ko naman sa inyo, papasukin nyo lahat ng mga partners natin kasi mas maiintindihan nila yung negosyo na pinasok nila. At sa mga guests po natin dito, nakita nyo na po na yung products natin dito hindi basta-basta products. Talagang kailangan natin sa pang-araw-araw na pamumuhay. Alright, so guys, sige, ituloy ko po kasi patapos na din po itong first part na to. So guys, ito kung gusto niyo makita yung mga testimonies, how the products is very talagang effective, you can visit our official FB group page, Seacrest Wellness Incorporated. Actually, ako po mismo, I am the product of the product. Pumayat po tayo sa Sea Skin hydration at sa marami pa pong products na tinitake po natin. Sobrang thankful po talaga ako. So why choose us? Bakit niyo po pipiliin si Seacrest? Because of the unique focusing. No? Sabi nga natin about the company, we are the first SEC-registered membership subscription in the Philippines made for overall wellness dedicated to crafting premium seaweed-infused products for health, beauty, and household essentials. That's the key word. This is household essentials. We value your spending as we value your health. Ginagamit po natin dito araw-araw ang product natin. So what is membership subscription, no? Sabi ka natin, unlike the traditional networking or direct selling, this is the trending way of marketing. This is not just a membership, it's a gateway to financial flexibility and a better lifestyle. We make loyal customers enjoy every money they spend. So guys, pakikitaan po kayo kasi hindi na po bago sa totoo lang ang membership. Kaso nga lang, ang nangyari po sa atin, hindi natin nararamdaman. Kasi nga, dito sa ginawa natin na membership, talagang feel natin. Ito, isi-share ko sa inyo. Ang mga dating membership na po talaga na nag-e-exist is the SNR, the Healthy Options, the Landers, and so many. Pero dito po sa membership na to, members pay membership fee to get discount, promos, and savings. This is the old way company lang kumikita.
Yung subscription naman, matagal na rin po yan nag-i-exist. Ito pong ginagamit nating Zoom, matagal na po ito. Ang laki ng kinita nito during the pandemic. No? So ito pong Anytime Fitness, itong Netflix, itong PLDT or other network services, yan pong kuryente nyo, yan tubig nyo, subscription po yan. Anong ginagawa natin? We are paying monthly to get exclusive access and services for personal use. This is also the old way. Hindi natin ramdam bakit? Company lang po ang kumikita. So ano ang ginawa ni Seacrest? Nilabas niya po itong trending, mushrooming na talagang latest po talaga. Ano po itong Seacrest membership subscription? Okay, para maunawaan po ng lahat. Members, tayo po, pay monthly subscription to get what? Exclusive access, services, discounts, rewards, savings, free health and beauty products, and get income. Pakalupit, no? Dami-daming benefits. So I don't see any reason na bakit hindi ka kailangan maging part ng community na to, knowing that our products are the unique flagship product is grabe. With seaweeds as a versatile superfood market is wide, with over millions possible users for household. Why? Kasi lahat po talaga ginagamit natin ang products para tayo ditong nasa Pacific Ocean na napakaraming malalaking isda ang pwede nating makatch because we are the pioneers. Tayo yung kauna-unahan na naniwala at nagtiwala sa vision ng company. This is the advantage of our business. The membership startup, tingnan nyo naman, captured natin ang market lahat from all walks of life. Kahit mga estudyante pwede. For as low as 998, people can start making money online anytime, anywhere without spending too much. Kaya saan ka nakakita? 998 lang, they can have the dropshipping business. Hello? Grabe to, nakakaiba to. In every student, pwede natin silang mapa-join. Hello, shout out sa lahat sa 47. Proven and using napakaganda. Sabi ni Coach Sanyeta, Alicia. No, guys, no, grabe. Thank you so much. And guys, the market trend. Look at this one. The market trend. No? Ayaw umandar ng aking iyo. With the rise of inflation, overpriced membership and products are not practical. We value your spending savings. We value your health. Pag-join mo dito. Guys, may products ka. May services, may sophisticated back office. You have the support team. You have mentor. You have coaches and everything. You have the premium products. Wala na. Wala to doon sa dati kong sinalihan. Grabe, no? So guys, pinapalakpakan po yan. So how to start? We comes with one-time membership. Take note, isang beses ka lang magpapamember. 1 month subscription and a nationwide delivery. We have different packages, the VIP package, the premium package, the standard package, and the new starter package. Depende sa appetite, depende sa budget. Naka-design po ito ng iba-iba, pero mayroon po tayong exclusive membership access, get complete online tools, free training, and support travel incentives. Sabi ko kanina, di ba nakita nyo nakapag-travel po ako kami ng libre sa Boracay and next naman po is Singapore. Then we have promos and discounts, rewards, and commissions. Grabe, napakalupit nito. Same lifetime discounts. Guys, take note except sa starter. Ipapaliwanag yan mamaya ni Coach Demi. Drop shipping service, local and international, different income rates based on package, upgradable anytime with price difference. Pero ako na po magsasabi sa inyo, if you are serious, kung nakita nyo at naramdaman nyo that the product is great, people behind the company, the leaders team are great, guys, go for VIP. Para maintindihan nyo, explain yan ni Coach Dem. No? Affordable subscription support your team and business once, no? With a 498 per month na subscription sa kapila, wala. Wala kami sa dating sinalihan ko. We're just paying for the subscription, just want to secure our position. In here, you will get products of your choice. Ano yung ginagamit mo araw-araw? Naliligo ka, sabon, lotion, protection. Guys, nagkakape tayo araw-araw. Caramel macchiato and the French vanilla, narinig natin kung gaano kaganda ang health benefits natin. Guys, libre lang po yan. Kapalit po ng ating monthly subscription. This will secure your position. This will activate your tools. This will activate commission. Comes with products of your choice. 2 chips, 2 sabon, 1 lotion, or coffee. Guys, Seacrest lang ang may ganyan. Pinapakalakpan yan. Kung gusto mong makatipid, you can pay for 1 year. You have the physical product with you. You can get the big savings and be assorted products. Passive income for 1 year. Guys, peace of mind.
every year. Nakita nyo, guys, kung gaano kaganda, anong advantage nito if you go for 1-year subscription? Guys, you have the physical products. If you go out and present and share the business, you can have the product actual. Hindi mo pag-i-imagine yung kausap mo. So right after you present the business and share the products, pinatikim mo yan, nilahidan mo ng lotion, pinaamoy mo ng lotion, pinatikim mo ng kape o pinatikim mo ng seaweed chips, done deal na, tapos na, close na, join na po yan. Ganyan kaganda ang business natin kay Seacrest. Pinapalakpakan yan. So how to earn in business? Guys, napakadali lang. But I'm done for the first part, the company and the products. For the next speaker, he will discuss to you guys how you will earn in the beautiful opportunity of Seacrest. Pero guys, ang request ko sa inyo, kailangan i-open po natin yung ating mental wallet for you to be able to fully absorb, ma-scrutinize natin, maunawaan natin itong isi-share ni Coach Demi. At ako guys, kung nakita nyo po ba, maganda po ba guys, tanungin ko lang po kayo, doon sa present ko pong company, people behind the company, may-ari ng company and products, maganda ba o maganda? Please type number 7. Please type number 7. Tapos na po ako. Type number 7. Guys, maganda ba o maganda-ganda? Magandang-maganda. Kung magandang-maganda, please type number 7 on our chat box. Thank you so much. Guys, naniniwala ako or naniniwala din po ba kayo na pag maganda ang produkto, maganda ang negosyo? If naniniwala po kayo guys, I'd like to present to you without further ado. Teka lang, hindi ko pala na-transfer sa kanya. Excited ako masyado. Hindi ko pa na-transfer sa kanya yung hosting. Wait lang guys. Okay, asan na ako? Ayan. Huwag na nating patagalin pa. Without further ado, I'd like to call the founder of Team Hero, no other than the powerful Coach Demi Cebuan na tumatawag sa akin saan ko kaya ililipat. Coach, yes. Coach? Hello? Ayan. No other than Coach Demi Cebuan, the founder of Team Hero. Coach Demi, take it away. Na-transfer ko po sa inyo ang hosting doon po sa inyong corporate Demi Cebuan, Team Hero founder. Coach Demi, ay teka lang, i-close ko nga muna yung camera ko. Ayan. Coach Demi, are you there? Ikaw na po ang host. Guys, standby lang po tayo ha. Si Coach Demi ang magpapatuloy ng ating 6 ways to earn. Maraming salamat sa mga nag-participate. Oh, why keep on calling? Coach Dem? Coach Dem? Wala. Coach? Hello, Coach? Wala akong marinig. Coach? Wala akong marinig. Coach Dem? Hindi kita marinig. Coach Dem, actually nalipat ko na po yung hosting. Nandoon po sa Team Hero founder. Doon ko po siya nilipat. Take it away po. Wait lang guys ha. Okay, sorry. Okay guys, sige, sorry. Mayroon lang pong sorry ha. Okay, sige, bago po lumabas si Coach Demi, I'd like to request everyone na i-ano ko muna, i-ano ko na muna tong Okay, i-stop ko nga muna yung sharing ko. Okay guys, so Coach Demi called me up kaya pala. Sorry ha. So guys, while we're waiting for the next speaker, it's time for you to contact all our partners na hindi po nakapasok dito, wala dito sa 45. No, papasukin po natin because we're talking about the next speaker will discuss malinaw na i-discuss niya on how we're gonna
generate income with Seacrest na kung saan ito po talaga itiningnan ko po siya na hulog ng langit na talagang ano po siya, a blessings to all of us. Sabi ko nga mina ng ginto kasi totoong nandyan na yung sistema, yung products, everything, the people behind the company, the coaches, the mentors, and everything, the people na makakatulong natin kung paano makuha yung ginto natin is nandito po kay Seacrest. At ang sigurado po doon, yung huhukayin po talaga natin, yung gagawin po natin na paghukay. Ibig sabihin yung pag-grind natin, yung araw-araw natin na activity dito kay Seacrest, siguradong may papupuntahan, siguradong may patutunguhan. Ako nga sabi ko, no, na-realize ko, I've been working for more than 20 years. I've been working for more than 20 years. Na after 20 years, ako at ako pa rin. Ako pa rin yung Jericho na naghahanap ng opportunity to generate more, to really get my dreams, to have my own house, to have my cars, to my family, makatulong sa kapwa. So, talagang ibig sabihin, kung patuloy tayong nagbibigay ng oras doon sa bagay na alam natin na at the end of the day, maghahanap pa rin naman talaga pala tayo, magninegosyo pa rin tayo. So we're very lucky kasi nandito na tayo, no? So kaya nga hanga ako dun sa mga medyo patapa-tapa na maagang nakasilip ng ganitong opportunity, especially na nandito kay Seacrest. It's because hindi nyo napagdadaanan yung pinagdaan. Imagine nyo, kung yung mahigit na 20 years dito ko ginawa kay Seacrest. Imagine you guys in a very short period of time, not to brag, if if you will see yung pinapagawang bahay sa Bicol, grabe nung 1 year pa lang po ako kay Seacrest, napakalaking bahay up and down. So it's 10 rooms. This is not to brag. Bakit ko sinishare sa inyo? For you to see saan kayo papunta. Totoo ba talaga magkakabahay ako dyan? Totoo ba talaga magkakasasakyan ako dyan? Totoo ba talaga magkakaroon ako ng financial freedom dyan? Totoo ba talaga matutupad yung mga pangarap namin, ng pamilya namin? Totoo bang matatanggal ko yung sumpa ng kahirapan sa family namin? Guys, this is it. Ito na yun. Ito na yun si Seacrest. So that's why I encourage every one of you na nandito na. All you need to do is tutukan to. All you need to do is to do your part. Ano yung ibig sabihin? Idig mo na yan. Minahin mo na yan. Kasi yung miminahin mo yan, everyday ka na nagpe-present, everyday ka na nag-share, everyday ka na gumagawa ng activity mo sa Seacrest, everyday ka na nagpapaturo sa mentor, sa upline, sa mga coaches, everyday ka umaattend ng Zoom, nagtitraining ka, yan po ang hahasa at mag-form sa'yo papunta sa kung sino ka at kung saan ka talaga nararapat. So guys, I hope na naunawaan po natin yung ibig kong sabihin. But don't worry guys, I will plug na rin by Monday. I will be conducting a training para malaman nyo po talaga kung paano gawin. Kasi ang alam nyo lang po is maganda si Seacrest. Pero yung ano dapat namin gawin, Coach Jericho, araw-araw, linggo-linggo at buwan-buwan para mag-rank up tulad nyo, para lumaki yung organization. Ano yung gagawin namin? Yun ay pag-uusapan po natin sa Monday. Kaya kung gusto nyo pong malaman yon, kita-kits tayo sa training sa Monday. So for now, I will be, ito turn over ko na po kayo sa ating host for the second part, Coach Demi Sibuan. Palakpakan natin ng malakas. Napakasipag, napakabait, napakagaling po nitong leader. The founder of Team Hero, my direct sponsor, Coach Demi Sibuan. Coach Demi, take it away. Thank you.
Hello guys, good evening. Ayan, wait lang guys ha, nag-start sharing lang ako para mamaya. Hindi mahirap mag-ano. Okay, pasensya na. Lumalabas po kasi tayo dun sa mismong Zoom. Lalag lang tayo ng konti. Okay, kung malinaw po yung audio, can you please type number 2 kung malinaw yung audio? I'm going to share na po yung slides natin ha, para mabilis tayo. Sana walang maging problema. Ayan, kung nakikita nyo po yung slides natin, okay, comment tayo number 1. Kung nakikita po natin, malinaw. Okay. Yun. Thank you, Lord. Salamat po. Okay, so bago tayo mag-start na. Well, actually, kanina pa nag-start. What we're going to talk about naman kung paano pwedeng kumita dito kay Fikret. So, this is my part. So, hopefully po, no, gabayan niyo po ako. Gabayan ako ni Lord na ma-deliver ko po ng tama itong presentation natin. Okay, magaling ba si Coach Jericho? May mga natutunan ba tayo about sa product and company natin? Magaling ba? Can you please type number 3? Kung tingin nyo, napakalupit. No? I am very proud kasi he is my direct sponsor actually. No? Kung wala po ako rito ngayon, kung wala po kay Coach Jericho, siguro hindi ako national director, kung hindi rin kay Coach Jericho. Kaya we have to be proud po, no? And pasalamat tayo, okay? Lagi tayo maging grateful po sa mga uplines or kung sino man po yung mga nag-invite sa inyo or makita po yung opportunity na to. Kaya nga po ako, sa totoo lang, ang dami-dami na rin nag-o-offer sa akin, no? To do the business with them, okay? Maging part ng team nila. But I have to say no. Kasi ako naniniwala kung sino man yung tao na nag-present sa inyo ng business or to show you the opportunity, sila po yung makakasama nyo hanggang huli. No one is perfect, okay? And the good thing about kasi ayaw naman natin mangyari na yung ayaw naman na natin mangyari na yung mga nag-invite sa atin dito is may iwan natin sa ere. Kaya nga sabi ko sa inyo guys, no, dapat kung sino po yung nag-invite sa inyo, kailangan sila po yung pakikisamahan natin hanggang sa huli. Okay? So, welcome. So, by the way, I'm Coach Demi. Demi Cebuan. Tubong Iloilo po ako. And ako po ay Ilonggo. No? Hiligay no ng ang aking lingwahe. Marunong din tayo mag-Tagalog and a little bit English. Okay? Sino dito yung mga Ilonggo? Mga taga Iloilo? Taga Panay, Aklan, ganon. Sino dito? Okay? Kamusta ka mo de? Kamusta? Okay. So, ngayong gabi, pag-usapan natin po kung paano po tayo tagamiyag aw kagali. Tikray, kagali, sere. Good, no? So guys, the reason why we are here, bukod sa magandang produkto, kasi napaka-oo tayo sa maganda ng product and the company itself, no? Pero isa sa mga rason kung bakit nandito tayo, kasi gusto natin kumita, tama ba? Sino dito yung gustong kumita? Okay? Okay, sino dito yung gustong yumaman? Yung kita okay pa yung pagyaman pero medyo lalo na sa mga bago nandito no. Feeling nila ang ano, ang corny pag-usapan yung pagyaman. Pero actually guys, sa mundo natin ngayon, ang dami nang yumayaman. Simpleng tao, vlogger, content creators, 'di ba? Dahil sa sobrang powerful ng online world ngayon. Okay? Lalo may lumalabas na AI ngayon, 'di ba? So wag ko kayong mag-alala kasi if you're talking about AI, napakalaking pong sorpresa ang inahanda ng company sa mga napapabilib na mga AI po. Okay, so are we ready to talk about paano kikita dito kay Secret? Okay, so sa tingin ko po ito na pag-usapan na natin to kanina. Okay, with Coach Jericho, no? So dito na tayo, how we earn.
By the way, I'm Coach Demi, one of the national director ng company and also one of the speakers bureau ng company po. Okay, I am proud to say that I am the first national director ng company po. And na-hit ko po actually ang corporate director. Karamihan sa inyo dito hindi yan alam. Okay, pero na-hit po yan. Pero umabot din naman yun ng mga almost 2 months din, no? Medyo nagkaroon lang tayo ng konting paglaglag ng tao. But then, I am very thankful po ngayon sa team ko kasi tuloy-tuloy po ang paglaki nila. And I hope at alam ko naman na halos lahat ng mga team dito napaka-excellent po nilang lahat. Okay? Kahit ano man po yung mga team po ninyo, talagang napakalulupit po ng mga teams natin. Okay? So, guys, I am a high school graduate, no? Pero hopefully, sana kahit high school graduate lang tayo, ay pakinggan nyo pa rin ako. Kasi alam ko po, most of you here, magandang tinapusan, magandang trabaho, based sa kung anong napagtapusan nyo. Okay? Kolehiyo man kayo, okay, mayaman naman na kayo, komportable naman na kayo sa buhay, okay, mas matanda kayo sa akin, di ba? But sabi ko nga, hindi nyo naman makukuha lahat ng ituturo or di-discuss namin ngayong gabi kung punong-puno ho kayo yung cup ninyo. So you have to empty your cup para kung ano man po yung tuturo namin sa inyo ay may pagkalalagyan. Kasi kapag wala na pong space yung mga cup po ninyo, nako, baliwala po lahat ng mga i-share ko sa inyo tonight. Okay, is it okay with you guys na i-empty mo natin yung cup natin? Okay lang ba yon? Okay, so are we ready? Can you please type number 1 ulit kung ready? So hopefully makinig ko kayo sa akin ha. Okay, so dito po, simple lang naman. Kay mahirap, kay mayaman, pag income ang pinag-uusapan guys, no, talagang kailangan nakatutok tayo kasi dito tayo kikita eh. Okay? First thing po, ang tinatawag natin na dropshipping profit. Pwede kang kumita ng up to 66% po dun sa products ni Secret. Kasi member ka, so discounted ka ng up to 66% po sa lahat ng mga produkto. If we say dropshipping, hindi na po ikaw mag-aasikaso ng mga products. Ang tanging gagawin nyo na lang po is marketing. Pag may nakakuha kang customer, check out ang customer, magbabayad, ang company na po ang bahala sa packing, pag-receive ng orders, packing, pagpapadeliver. Okay? Pagpapaship. Ang company na bahala doon lahat-lahat. Ikaw po, focus ka lang sa marketing. Hindi ka babayad ng tao, okay? Hindi ka mag-uupa ng pwesto. Kaya nga po, napaka-trending ng dropshipping business ngayon kasi sobrang mura niya at sobrang tipid niya. Okay? Kaya kung negosyo ang pag-uusapan, go for dropshipping talaga. And the good thing about that, bukod tayo po ay part ng subscription membership business, we are also a dropshipping business. Okay? Number 2 po, yung fast start commission natin, simplihan lang natin. Mag-invite ka, may na-refer ka, may income ka. Okay, yan po yung natawag na fast start commission. So, up to 80% po. Pag direct mo, 30%. O, bakit 80% yan? Mamaya, papaliwanag natin mamaya yan. Okay, so subscription bonus, ito naman pag may nabuo ka ng team under your organization, lahat ng team natin nagbabayad, maski tayo, nagbabayad tayo ng monthly subscription, kung nakikinig kayo, 498 pesos per month, may porsyento ka po doon. So kahit dumating sa punto na wala na kayong ma-invite, pero may nabuo kang organization or team, 'di ba? Kikita ka pa rin. Kaya ito talaga ang magandang halimbawa ng tunay na multi-level marketing kasi nga po, hindi talaga tayo nakafocus sa recruitment. Okay? Yes, sa una, pwede ka magpalaki ng grupo, syempre referring people, pero time will come na sabihin natin wala ka nang ma-refer and punong-puno na yung matrix mo or yung structure mo, may earning ka pa rin kasi people are using the product. People are keep on subscribing. Okay? So, yan ang maganda sa subscription bonus. Sa matching bonus naman, ito naman po para sa mga nagda-direct or nagre-refer. Wala kang matching bonus pag wala kang na-refer. Kasi lahat ng kikitain ng direct mo, let's say for example, lahat ng direct mo, kumikita sila. 50% ng kinikita nila sa subscription bonus, sa'yo yun. And bukod pa doon, meron ka ding kita dun sa mga direct mo, depende sa kung anong rank mo. Papaliwanag natin ulit mamaya. Product rebates, may earning ka kahit bumibili ka lang ng produkto. Ang tawag doon savings. Kasi we believe savings is earnings eh. Okay? And then, may rebates ka sa sarili mong binibiling produkto, may rebates ka din doon sa product na binibili ng mga tao mo. Depende ulit yon sa rank mo. Okay? And company sales shares, may earning ka, 2%. Kapag ikaw ay naging presidential director, total gross income ng company that month, 2% of that, tayo, pag mag-isa ka lang presidential director. Pag dalawa, di hati kayo. Kung magkano man yung 2%, depende kung magkano yung income ng company that month. Ay, tapos na tayo. Ganun lang kasimpla. Pero hindi yo, hindi pa tayo tapos ha. Pag-uusapan natin, himay-himayin natin yung lahat para mas maintindihan natin. Okay? So, una po yung dropshipping. Sabi ko sa inyo kanina, company na bahala. Ikaw na bahala sa marketing.
Depende yan sa'yo. Kung gusto mo, kapitbahay mo, bentahan mo, go. Go for it. Ang problema. Okay, gusto mo, i-online siya. Meron tayong tinatawag na shop link. Share mo shop link. Pag may nag-order, company na bahala. Commission, pasok sa account mo. Ready for withdrawal. Withdraw mo lang, request ka lang, then pasok sa yung income mo. GCash or bank account. Okay? Malinaw po ba yon? Okay, siya yung income mo dyan, depende sa kung magkano ang discount mo sa bawat product. Bawat product, may iba-ibang percentage po ng profit yan. Okay? And ang maganda kasi dito, wala naman sa pilitan. Kung di ka naman marunong magbenta or ayaw mo lang talaga magbenta, then don't you worry, wala pong quota yan. And no force tayo, no force selling or no aggressive selling po tayo. No, hindi namin kayo pinipilit kung magbenta ko or hindi. Pero you can actually be a product user lang. Wala namang problema, no? Wala sa inyo na yon. Pero guys, sayang dropshipping natin, yung ating shop link sobrang ganda. Okay? So, I think hindi naman kawalan or alam mo yon, hindi naman kawalan ng pagkatao mo siguro kung magbenta ka. Kasi lahat ng yumayaman marunong magbenta. Tandaan niyo yan. Pag marunong kayo magbenta, hindi kayo magugutom kahit mawalan ka pa ng trabaho. Isa sa mga sinabi ng mentor ko yan dati na hindi ko makakalimutan. Galingan mo sa sales. Galingan mo. Ngayon pa lang, aralin mo na yung sales. Magbenta ka kahit yung pinakamurang products, kahit yung hindi konti lang yung tubo, magbenta ka. Kasi pag nahasa mo yung galing mo sa sales, you will never be. Oh, English yun ha? Pero hindi ko alam kasunod. Okay? Pero hindi ka magugutom yun. Hindi ka magugutom pag marunong ka magbenta. Okay? So post-start commission naman natin guys, simple lang. Actually, yung ating dropshipping, pwede mo naman gawin, like say for example, kapitbahay ko lang yun coach, yung dropshipping ko pa ba? Walang problema. Kung gusto mong ipa-order dun sa link mo, walang problema. Pero kung gusto mo ikaw mismo mag-order, mag-stock ka ng maraming product sa bahay mo, wala din problema. Kung ang binibentahan mo lang din naman sa loob ng barangay nyo, kapitbahay mo, okay? Or kung basta yung malalapit lang sa inyo, kamag-anak. Hindi mag-order ka na ng marami para on hand na yung product. Okay? Okay? Bigyan ko lang kayo ng idea. Okay? Klaro po ba guys? Klaro? Okay, can you please comment number 3? Gusto ko maging klaro kasi baka mamaya masyado yung mabilis. Mabilis ba? Okay, mabilis po ba? Sakto lang, sakto lang. Okay. Simple lang naman kasi talaga yan. Hindi naman komplikado pagdating sa mga ganyang usapin. Dropshipping, benta-benta yan eh. Okay? And retailing, kasama na yan. Fast start commission, guys, pag sinabing fast start, pwede mo na siyang gawing agad, mabilisan. Kaya nga fast start eh. Nag-umpisa, gawin mo na. Fast start. Ganun. Okay? So, fast start naman natin, guys. You offer a product. You offer our package. Nagre-refer ka. Nag-invite ka ng tao para bumili ng package. Ganun yun. Bakit ka nagbebenta ng package dun sa tao? Kasi you want that person to be your business partner. Ayan. Maging affiliate din siya. Di ba affiliate ka na nag-member ka? Tawag sa'yo Secret Affiliates. Ngayon, pag may napa-join ka, o Secret Affiliates na rin yon, part ng team mo. Yes? Okay, may pagpipilian po para maging Secret Affiliate. Bibili lang sila ng package. O yan yung mga package na available natin. Nakita nyo naman siguro, no? Ang pinaka-the best na package, guys, yung VIP. 9,498 plus first month subscription na 498. Okay? So, eto, nakalagay kasi dito, get 2,850. Ano yan? 2,850 worth of product. Tama ba? Ay, sorry. Hindi pala, sorry. 9,498 membership to. Plus mo yung 498, kaya 9,996. Yan, okay? Sa premium natin is 5,498 membership yun. Inad mo lang yung first month subscription na 498, kaya total 5,996. Ibig sabihin, yung package na bibilhin mo, yung membership, dapat mo lang segundahan agad ng monthly subscription. Kaya naging package siya. Membership plus first month subscription equals package. Gets? Okay. So, standard, ganun po yun. Yung nakikita nyo, get to 850, get 1650, get 750, tapos yung get 150, yan po yung nakukuha yung komisyon. Okay? Pag may napa-join kayo. Pero what if coach, ako po ay standard lang, yung 2,996 lang, tapos nakuha mo VIP. 2,850 ba makuha mo? Hindi po. Okay? 750 lang. May ceiling po. Kaya lagi namin sinasabi na, nako, kung may budget man kayo, mag-upgrade kayo agad. Or, mag-9996 na agad kayo. VIP na agad kayo. Kasi bakit? Pag VIP, may direct ka na VIP, 2,850. Ang laki. Ang laki ng difference. From 750 to 850. Tama?
So, pag mag-VIP ka, pag may pumasok na premium, 1,650. Okay? Pag standard, 750. Yung sinasabi lang naman natin dito, guys, is mamamaximize mo yung income mo. Mawawala yung tapon. Walang tapon. Okay? So, ang pagdadirect dito, ma'am, unlimited. Mga sir, ma'am, okay? Unlimited po. 24/7 activation. Kahit madaling araw ka, mag-activate ka, magpa-member ka, walang problema at wala tayong flash out. And no manual positioning. Hindi ito yung pipili ka lang kung sino yung favorite mo. Lalagyan mong tao. Walang ganon. Tapos na yon. Okay, yung Kamada era. Wala nang Kamada era dito kasi system na po yung nagpupuno ng matrix, no? So, automatic na po yan na ilalagay sa kung saan yung matrix na kailangan niyang lagyan. Yung pwesto doon sa structure mo. Hindi na ikaw magde-decide niyan. Okay? So, you're going to ask me, Coach, anong pinakamalupit dyan na package? Of course, the VIP, mas maraming produkto. Bakit? Mas masishare mo yung produkto sa mga kakilala mo or matatry mo silang halos lahat ng products na available. At mas marami. Okay? So, VIP ka talaga kung ako ang tatanungin nyo. If hindi mo siya gusto or hindi mo siya, tawag nito, kung hindi mo siya avail, ano pa, tawag nito, kaya pa, ano? Premium ka muna. Then, kung ayaw mo ng premium, hindi mo pa kaya yung premium, then standard ka. Kung hindi mo talaga kaya ng standard, edi magpwesto ka lang, no? Dito sa may starter package. Pero, pag nagpwesto ka ng starter package, please, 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 guys, sana kahit after 1 week makapag-upgrade ka na, magdadagdag ka lang po. Okay? Para maging standard ka. Bakit? Guys, sayang kasi talaga pag starter ka lang. Okay, eto lang para lang makapwesto agad-agad. Pag nakapwesto ka, kahit nga bukas agad mag-standard ka na eh. Okay? So, eto po ang pinaka-recommend natin, etong tatlo. And syempre, yung VIP natin. Kung seryosohin nyo talaga to, go for VIP talaga guys. Kasi kung seryoso kayo sa negosyo, malamang seryoso din ang kitaan ninyo. Gusto nyo ba ng seryosong kitaan? Type 1 nga kung gusto nyo ng seryosong kitaan. Okay, pagdating po sa mga referral natin, may tinatawag na points. Bawat products or bawat package. Ito po yung mga katumbas na points, guys. Okay, 3 points, sa starter 15, 33 points sa premium and 57. Tandaan nyo itong mga points na to kasi diyan kayo mag-rank up, no? Pwede nyo tignan yan kung paano kayo mag-rank up. Kasi pag senior director ka, 30 points ang kailangan. Ibig sabihin, guys, dalawang standard lang yan, no? 'Di ba? Dalawang standard lang, oh. Ano ka na agad? Senior director. Yan ang tinatawag nating promotion natin, rank up. Okay, so dito 150 points, kayo nang bahala mag-compute. Okay? Then meron pa siyang requirement na 20 members ka dapat. Or may tatlong senior director sa baba mo, tapos 20 members din. Okay, and so on and so forth. Ang national director, 450. Okay, 100 members or tatlong 3 executive director and so on and so forth. And hindi natin isa-isahin to guys, no? Kasi kung gusto niyo balikan, screenshot niyo na lang din to para matandaan niyo po yung mga points na kailangan. Ako kasi gusto ko mag-focus kayo sa pinaka mababa, itong senior director. Kasi ito follow na lang to eh. Okay, itong senior director, to follow na lang to. Okay, ang ipapractice kasi natin dito, yung tinatawag na power of 3 or yung duplication of 3. At least meron kang tatlong direct para mabilis ang promotion mo. Pag may tatlo kang direct, then turuan natin another tatlong direct din ang kukunin nila. Mas mabilis po ang promotion. Pag mas mabilis ang promotion, mas mabilis ang rank up, mas malaki ang pwede nyong kikitain. Ganun lang po siya dali. Okay, duplicate 3 and promotion will be easy. O, di ba, bago pa lumabas na, nasabi ko na. Well, dito guys, to makikita nyo, lahat ng level 1 mo, tawag dyan direct mo. Pag sinabing level 1, direct mo yan, no? Pag fast start commission ang pinag-uusapan. Okay? Ngayon, kapag ikaw ay nag-rank up into senior, di ba may senior director na ano? Level 2, unlock 10%. Ano yung level 2? Direct po yan ng direct nyo. Yan yung level 2. Pag may pumasok dyan sa level 2, may earnings ka din dahil senior director ka kasi na-unlock mo yung level 2 eh. Malinaw? Okay, so sa level 3 naman, ma-unlock mo yung 3 and 4 level pag ikaw ay nag-executive. And of course, may katumbas po na earnings yan. Ganon din po pag national. 5 and 6 po yung ma-unlock na level, then may katumbas na earnings. Depende kung anong package yung binili. Okay? So, eto level 7, level 8, ma-unlock pag corporate director ka na. And of course, etong level 9 and level 10, na 474 yan guys, so tignan nyo na lang tong VIP kung bakit napakalupit nito. Kung ang grupo nyo nagplano na lahat kayo VIP package pong inavail,
Guys, tignan nyo, uulanin kayo dito ng 474. Pag naging presidential ka, first level, second level, no? Hindi, sorry. Third level hanggang 10th level, uulanin ka ng 5%. Magkano yung 5% pag VIP? 474. Ganyan kalupit ang VIP. Kaya nga po, go for VIP. Okay? Okay, sino dito nag-goal mag-VIP, guys? Can you please type number 1 ulit? Kung number 2, number 2. Type tayo number 2. Sino nag-goal mag-VIP? Okay? Yan. Dapat mag-VIP tayo. And of course, kung kayo naman po ay VIP na, type naman tayo ng number 3. Okay? Thank you po sa mga nagpa-participate. Maraming salamat po sa mga leaders natin na nakikinig. Okay, so now, ay, dami ng VIP. Okay, so ito naman po yung tinatawag nating matrix structure. Bago tayo pupunta doon sa monthly commission natin na tinatawag na subscription bonus, tingnan muna natin kung ano yung matrix structure. Ito yung pupunuin natin na structure para kumita tayo buwan-buwan. Okay? Actually guys, pag nag-join kayo, may structure na kayo dyan. Empty nga lang, wala pang laman. Kayo po ang maglalagay ng laman para magsimula na po kayong kumita every single month. Malinaw? Okay, so ito po yon. In your first level, 2, second level, 4, third level, 8, and so on and so forth. Times 2 lang po yung mga tao, guys. Okay? Times 2 lang po yung mga tao dyan. Okay. Now, next tayo. Okay. Yun yung structure natin. Ito po yung buwanan kung paano tayo kikita sa subscription ng mga members natin sa matrix structure natin. Okay, lahat ng members, lahat ng affiliates ni Secret nagbabayad ng 498 subscription. Tama po ba? Okay, lahat ng member ni Secret nagbabayad po yan ng subscription every single month. Wait lang, nawawala ako. Okay, so ang magkano po yung kita ko doon sa nagbabayad sa ilalim ko? Okay, that's 2.5%. Magkano yung 2.5%? 12.45. Okay, 12.45 po yung bawat magbabayad ng subscription sa ilalim. Yun yung income mo. So kung may 2 tao ka sa first level, malamang 2 tao na yan. Meron ka diyang, ayan po, kung makikita nyo. Sorry. Duplication of 2 ito ha, yung structure na to. So, ito po yung yung tinatawag na numbers of people doon sa matrix structure. Ayan o, 2, 4, 8, 16, 32, and so on and so forth. Okay? So, actually hanggang 15th level yan. 11 lang yung pinakita dito. Okay, mamaya pakita natin yung buong 15th level na yan. Wait lang guys ha, medyo naglalaglag kasi itong laptop. Ayan. So, dito, makikita natin, ito po yun. 12.45 times 2, kaya 24.90 kasi dalawa lang. Ayan. So, yun po yung katumbas na income bawat level pag may tao na doon. Okay, linawin ko ha, pag may tao. Yung iba kasi, ay, 2 days na ako, wala pa rin tao. Wala pa rin income. Wala ka pang tao eh. Okay, pag may tao ka dun sa matrix structure, then you will earn. Pag nag-start na sila magbayad ng monthly subscription, ito po yung mga pwede mong kitain. Ngayon, pag ikaw ay walang level, wala kang rank, tawag kasi yung director eh. Hanggang 10th level ka lang. Ito po, oh, yan. May income ka every single month na 25,000. Potential income. Pag napuno mo yung first level hanggang 10th level. Okay, pag senior director ka naman hanggang 11th level yan. Yan. So actually, pinapakita dito sa natin na kapag ginawa niyo yung duplication of 2 sa loob ng sa first month mo, 2 pinasok mo, in your second month, duplicate lang yung 2, magpasok ng 2, and so on and so forth. So pinapakita dito na wala pang 1 year, malamang nag-rank up ka na niyan, wala pang 1 year kasi 2 na direct mo, wala pang 1 year, ika-11th month pa lang, nagma-monthly ka na ng 50,000. Basta na-duplicate ng tama. Sino dito gustong kumita ng after 11 month or saktong 11 month, nag-50K na? Every month, subscription bonus. Can you please type number 2 kung willing kayo or gusto nyo na kumita ng ganyan? Then kung gusto mo to, din gawin natin yung duplication of 2. Okay, actually, yan yung pinakamabagal, di ba? Yung duplication of 2 natin. Every month pa yan, ha?
Okay, yan po yun, no? Director tapos senior director. Kasi pag nag-senior director ka hanggang 11th month. Pag director ka lang, 10th month ka lang. Okay, so wag kayong mag-alala. Don't wait for your spillover. Kayo po dapat yung maging spillover maker niyan. Okay? Kayo po talaga dapat ang tagagawa niyan. Hindi kayo mag-antay ng ng himala kay upline. Okay, ang dami nag-antay ng himala eh. Now, pag ikaw ay nag-rank up into Executive National Corporate Director, yan po yung mga katumbas na pwede nyo ma-unlock na level. Kasi pag Executive Director ka, yan o, nakita nyo guys, Executive National Corporate, pag naging presidential ka, ito pinaka-potential maximum income mo. 815,898. Okay? So, pwede kang kumita ng halos 1,000,000 po every single month. Pag napuno mo yung first hanggang 15th level mo sa matrix structure. Kung yan ang kinikita mo every single month, magbabago ba buhay mo? Ako guys, personally, sobra. Kahit na kalahati lang nun, yung 400 lang. Kahit nung kalahati lang ng 200. Sige, kahit yung kalahati lang ng 200, 100. Kahit nga lang 50K eh. Malaki pong magbabago sa buhay natin. Maniwala ho kayo. Okay, kasi yung 50K na yan, kinikita na yan ng mga OFW na may magandang trabaho sa labas. Okay? So, yun lang. Na? So, wag ho kayong magulantang. Kaya ko bang kitain yan dito? Oo naman. Okay? Kasi bakit? Numbers don't lie po eh. Kahit balibalik rin mo man yung mga numero na yan or mundo, yan pa rin po yung magiging resulta nyo pag na-hit nyo yan. Pag nagawa nyo siya ng tama. Okay. So, papaliwanag natin bakit kayo nagbabayad ng subscription. Unang-una, why pay for 98? You help a community that will help you earn. Okay, so kailangan po, ganito gawin natin. Bakit tayo nagbabayad ng subscription? Una, we enjoy the products. Tama? Sino dito yung very satisfied po sa nakukuha nilang product every time nagsasubscribe sila? Okay, satisfied ba tayo? That's why we call Secrets the happy home of happy subscribers eh. Because we are satisfied with what we are getting every single month. And doon pa lang po panalo ka na. Ako po, personally, panalong-panalo na ako sa produkto na nakukuha ko. Sabi ko nga, kahit di na ako kumita eh. Di ba? Pero yung program natin, yung products natin will make us believe na may pag-asa po sa ganitong larangan ng negosyo. No? Na the more we share the product, the more we share this kind of opportunity, may matutulungan tayo. Okay? We're doing this actually to help people. Okay? In terms of health or kaya wealth. Kaya kung saan man doon, pwede natin silang tulungan. Okay? So, dito guys, okay, we're talking about long-term income and this is built with strong patience. Totoo lang. Okay, hindi ka kumita 1 month, okay lang. 2 months, hindi ka pa kumita, okay lang. Bakit? Una, nakakatanggap ka ng mga magandang produkto. Okay? Pangalawa, ang dami mong natututunan every single night po pag umaten ka ng Zoom, ng training. So, yan po yung mga tinatawag na hindi matutumbasan ng pera. Kasi sabi nila guys, yung edukasyon, kahit na maghirap ka man, no? Kahit na wala ka mang pera ngayon, sabihin natin, naghirap, minalas ka, or so whatever. Kung meron kang sapat na education, or may sapat ka na knowledge, no, kung paano yumaman, paano kumita ng pera, diskarte and everything, guys, mabilis ka lang ulit aangat. Ang material na bagay, pwede manakaw, pwede masunog, pwede mawala. Pero yung alam mo, mag-i-stay po yan habang buhay at magagamit niyo po yan. Huwag ka lang mauntog at amnesia. Okay? Kasi iba na yun. Baka mamaya ma-amnesia ka, hindi mo na matandaan na member ka ni Chris. Yung mga hindi nag-subscribe na amnesia, nakalimutan nila yung subscription nila. Okay, so why keep your subscription? Are you paying monthly for your internet? Oh, sino dito nagbabayad ng monthly sa internet nila? Are we getting products or physical products pag nagbabayad ka? Di ba hindi? Okay, the good thing about Secret, nagbabayad ka ng subscription, una, may nakuha kang physical product. Nawala yun sa iba. Tayo lang meron yan. Free product every time we subscribe. Okay? And, ano ba? Ang dami kasi tayong ginagawa ng mga subscription na hindi natin alam eh, no? Wala tayong nakukuha ng mga free products or physical products man lang. Na-enjoy natin yung yung services nila. But then again, gusto natin, may nakukuha ang product. Si Secret ganun. Ang service ni Secret, andyan eh. Alam mo, nagkaroon ka na ng website eh. Magpagawa ka ng website, napaka-hassle. Napakamahal pa. Secret, given na yan. Pag member mo, nandyan na. Marketing materials. O, hindi ka na mag-subscribe sa ChatGPT.
Okay, yung premium. Kasi nga, nandiyan na yung mga marketing materials, di ba? Ano pa, ang dami kasi, ano ba, ma-overwhelm ka eh. Sa dami ng kapalit nung pinang-member mo at nung sinang-subscribe mo. Okay? So, kaya dito guys, hindi na kina-question dito kung bakit ka magsasubscribe eh. You subscribe because you love the product, you love the system, ganun lang yun. Okay? So, is paying your monthly bills worth it? Worth it ba? Oo naman. Bakit? 498 per, nasa 600 din yan. No, ang binabayad, 600 plus. Sabi na 621, 630, binabayad natin every single month. Okay? So, 7,200 per year po talaga ang total ng binabayaran natin. Sa loob ng 5 years, 36,000 po paying your subscription. Okay, ngayon, kung ginawa natin yung power of 2, okay? Kahit every single month tayo nagpapasok ng dalawa, yung dalawa kuha ng dalawa, guys, sa loob ng 7 months, nagma-monthly ka ng 50,000. 50,000 every single month na yan ha, after 11 months. Pwede pang tumaas yan, maging 70, maging 100. Tapos yung binayad mo sa subscription mo, 36,000 lang. Sa loob ng 5 buwan, 11 months ka pa lang, nagpi-50K ka na eh. Worth it ba? Tanong ko sa inyo, worth it ba yung 5 years na subscription if you are earning 50,000 or more? Can you please answer that question? Kaya nga, di ba sabi dito, ba't ba kasi kailangan i-elaborate kung bakit tayo nagbabayad ng subscription? Eh, sa kuryente nga, hindi mo na kailangan i-elaborate eh. Sa Netflix nga na napupuyat ka kapanood ng mga movies, hindi mo na kailangan i-elaborate eh. Na after 5 years, magkano mo ginastos sa Netflix, wala namang bumabalik sa'yo. Ay, bag lang, nakuha mo. Sakit sa ulo, puyat. No? Tapos iyak-iyak ka pa kasi nakakalungkot yung pinapanood mo mga drama, K-drama. Eh dito guys, hindi ka iiyak dito. Nagsasubscribe ka dito, tuwang-tuwa ka, hindi ka iiyak. Then may income pa nakapalit lalo pag sinabay mo yung ano, yung negosyo. 'Di ba? So, ewan ko, basta yun na yun. Okay? Sorry guys, medyo naging natural lang tayo. Kasi ayoko ng bola-bola, no? Guys, we're talking about serious business here. No, I know hindi naman na tayo bata para maintindihan natin 'to, no. Kasi yung iba, bakit pa kailangan magbayad ng subscription? Hello, negosyo po ito. Sige, magnegosyo ka. Tingnan natin kung hindi ka aray sa buwan ng upa, bayad sa tao. Sabihin natin yung negosyo mo, dropshipping din, ikaw na mismo gagawa. Bayad sa bubble wrap, sa karton. Oh, ano gusto mo? 'Di ba? Mag-subscribe ka na lang every single month. Company na bahala sa pagpapadala ng product. Magkano lang puhunan mo? 600 pesos per month lang. Ano piliin mo? Sige nga. Kaya nga hindi ko na masyadong ini-elaborate na ang simple ng negosyo natin eh. Pinadali na ni Secrets lahat to sa inyo eh. Okay? Sobrang dali niya. Kaya kung bago ka ngayon dito nanonood ka, guess ka lang, imaginein mo na lang to. Okay? Na sobrang dali ng negosyo kung ikukumpara mo po sa negosyo na alam natin na traditional. Even nga yung traditional na network marketing no? Mas madali po ito, promise. Okay? So, ito yung matching bonus. Ito yung sabi ko sa inyo na pwede kayong yumaman talaga din. Okay? Can you please type mayaman? Gusto ko maging komportable kayo. Attract nyo yan. Mayaman. Pag kayo po may na-direct, kumikita sa subscription, sabihin natin, eto, si Juana, kumikita ng 25,000 per month. Direct mo yan, ha? Si Juan, kumikita ng 15,000 per month naman. Sa subscription bonus kanina, okay? Mga direct mo yan. Pero dahil, di ba? Dahil direct mo sila, may 50% ka doon sa income nila. Magkano yung total? 40,000. O 50% niyan, magkano? 20,000. Meron kang 20,000. Matching bonus. Hindi mababawasan yung income ni Juana, tsaka ni Juan. Sa kanila yung 25 tsaka 15, hindi mababawasan. Pero ikaw, dahil direct mo sila at tinulungan mo silang kumita, tinulungan ha, denied, may 20,000 ka. So, depende po yung income mo sa matching bonus kung magkano yung income nila sa subscription. Kaya nga dito, the more you help, the more you earn. Focus po tayo sa pagtulong sa mga direct po natin. Gawain ko dati yan no? To be honest, guys. Gawain ko dati mag-direct lang. Kasi ang laki ng income, 30%. Pa-VIP natin yan. O, 2,000 agad. Pero guys, sa totoo lang, I've learned my lesson. Na, yes, kikita ka, saglitan lang yan eh. Kikita, hindi na yan mag-duplicate kasi pinagkakitaan mo lang sila eh. Ang sama ng ugali, di ba? Ngayon, ang kailangan natin gawin, i-guide natin yung mga tao na
napasok natin dito. Okay? Huwag tayong titigil na hindi sila kumita. Kasi pag sila natulungan mong kumita, guys, no? To follow na lang yung mas malaking earnings sa inyo. Basta ang mindset ninyo, help the people po na na-invite nyo sa negosyo. Ganun lang. Kasi the more you help, the more you earn. Tama ba? Okay, so focus tayo. Sabi natin, focus, focus lang, focus. Focus, type tayo focus. Focus sa taong na direct natin, focus sa company, focus pa sa mission and vision ng company. Okay? And of course, ang generational bonus, ma'am, or mga sir, hindi lang po sa ano ha, hindi lang sa direct natin. The more na nag-rank up ka, may additional ka na matching bonus. Ibig sabihin, kung kumikita ka doon sa kinikita ng direct mo, na 50%, ay paano, let's say for example, first generation, 150. Ito yung kanina. First generation, mga direct mo, 75 sa'yo kasi kalahati ng 150, 75. Okay? So, no more expensive startup, no more expensive multiple accounts, no more expensive monthly maintenance. Okay? Tapos, ang second generation mo, let's say, for example, kumikita ng 450,000. Guys, alam nyo, may 5% kayo dyan. Ano yung second generation? Direct ng direct mo, kumikita dyan sa subscription bonus. The 22,500. Okay? And so on and so forth. Ganyan lang po. 5%, 5%, third generation. The more you rank up. Okay? Pag nag-rank up ka, na-unlock mo yung mga generation na yan. Okay? Magagawa natin to pag tayo po ay nagtulungan. Okay? Kasi guys, kung nagdadalawang isip ka na gawin to, kasi baka nahihirapan ka, don't you worry. Because 80 to 90% of the job, gawain na namin yan. Kami na mag-present, kami na magpaliwanag sa tao, okay? Kami na po rin, training, kami na rin, no? All you have to do is to invite people, ipasok sa system natin, paliwanag natin ng maayos, then follow up mo lang. Okay, follow up. Then kung marunong ka mag-closing, di-closing mo na rin, tapos follow up. Okay, ganun lang siya. Then alagaan mo na. Okay, alagaan natin yung mga tao natin. Then wag natin iparamdam sa kanila, no, na pinasok lang natin sila. Alagaan natin sila. Kasi the more you help, the more you earn. Okay? So dito, actually yung product rebates natin, 5% po. Pag ikaw ay bumili ng product, kahit hindi ka nagbebenta, automatic 5% mapupunta sa account mo. Kaya kapag ka bumibili ka, magugulat ka na lang, meron ka ng income. Yun pala, yun yung savings mo, 5%. Let's say for example, ikaw po ay bumibili kay Aling Nena, kapitbahay mo yun. Simula nang maliit ka, inutusan ka ng nanay mo na doon bumili ng mantika, toyo, suka. Tama? Hanggang sa mo lumaki ka na. Ano bang edad mo? 25, 30, 35, 40. Yung Aling Nena na kapitbahay mo, na sari-sari store, after sabi natin 30 years, binalikan mo, sabihin mo, Aling Nena, 30 years na kami bumibili dyan sa tindahan mo, may makukuha ba kaming 5% rebates? Naku, baka isampal sa'yo ni Aling Nena yung mga paninda niya. 5% rebates, wala. Ganon. Sa atin dito, guys, pag bumili ka, lalo na, di ba? May shampoo, may sabon, malapit na. Okay? So, pag bumibili ka ng product kay Secrets dito, sabon, lotion, seaweed chips, coffee na halos araw-araw mo binibili sa tindahan, no? Maiipon yung 5% mo. Okay? So, balang araw, pwede mo balikan si Secret. Secret, magkano na yung 5% rebates ko dyan na iipon? Pwede. Pwede mo balikan, no? Lagin ka lang sa account mo, check mo yung account mo, makikita mo doon may 5% rebates ka. Panalo ba? Panalo ba ang product rebates natin? Can you please type number 2 kung panalo? Ayan, type tayo number 2. Ang maganda kasi dyan, guys, yung rebates natin, hindi lang sa sarili mo. Okay? Kasi dito, ang first generation, sarili mo yan, 5%. Ikaw yung first generation. Okay, sa second generation po, ayan ha, pag may earning, pag may bumibili ng produkto yung second generation, mga direct mo yan eh. 3% ka naman dun. Okay, so ganyan po yan. Ito yung example natin, ikaw ay bumibili ng kape, kahit isang box lang every single month lang. Oo, okay, isang box. So ito yung rebates mo dyan sa isang box na yan. Tapos, yung mga tao, ganun din, kape lang pag-uusapan natin dito ha, kape. O yan o. Tag-isang box lang yan ha. Pero tignan mo naman ang income mo dyan, guys. Duplication of 3 yan ha. Tatlo-tatlo yung mga tao. Ikaw, tatlong tao direct mo, tatlo yung direct mo, and so on and so forth. So, yung mga tatlong tao na yon, dami nun, no? Bumibili ng tag-iisang kape. Yan po ang pwede mong kitain sa rebates pa lang. Product reorder po yan, mga madam. Kaya nga, ang sabi ko sa inyo, madam and sir, sorry, kaka-live selling ko yan. Okay, so, pwede kang kumita every single month ng 116,045. Okay, nang hindi ka nagre-refer. Ito yung tunay at totoo na kahulugan ng multi-level marketing or subscription/membership business. Bakit?
pag dumating yung time na tumigil ng mag-refer yung mga tao, huwag kang mag-alala na bababa ang income mo or mawawala yung income mo. Because people will continue patronizing our products. Okay? Magsasubscribe sila because may nakukuha silang discount at may nakukuha silang free product every single month at pwede pa sila mag-reorder or in a discounted price kasi nga member sila. Gets nyo po? So tayo dito po natin maintindihan na we are earning because of the product movement at hindi lang tayo nakafocus sa recruitment. Kasi kapag ang isang kumpanya nakapokus sa recruitment, abay, nako, magulat na. Tapos wala pang product, nako, ewan ko lang, no? Hindi yan pasado sa SEC. Okay, baka ma-report ka. Dito guys, grabe. 'Di ba? And ang pinag-uusapan natin dito, isang box lang ng kape. Hello? May sabon, may lotion, may seaweed chips, may isang coffee pa natin, tapos may Supreme pa tayo. Then may mga marami pang parating. So, do you imagine, para kang meron kang tatlong or apat na branch ng SM department store or kaya Mercury Drug, 'di ba? So, marami kang branches. Okay, na every time na bumibil sila, may income ka. So, grabe kaganda. Grabe talaga. Ito, pag na-imagine ko to, no? Hindi mo na kailangan pa mag-upa-upa ng mga pwesto-pwesto. Yun lang, sapat na. So, sa company sales shares natin, guys, 2% of the company gross revenue every single month po ay mapupunta po dun sa presidential director. Okay, so kung 50 million ang income ng gross income ng company that month, 2% yan is 1 million. Kung mag-isa kang presidential director, may 1 million ka every single month. Kasi parang isa ka na sa may-ari dyan. Profit sharing. Ang maganda dito, hindi tayo yearly nagbibigay ng profit sharing. Kundi, every month ang lupit niyan. Okay? So, actually, we're done. Pero ito, papaliwanag ko lang sa inyo guys, no? Dropshipping weekly fast start natin every week yan. Okay? Weekly, Saturday ang cut-off niyan. Then, pwede natin ma-withdraw. Then, sa Thursday po, matatanggal natin. You can withdraw your income po, no? Anytime naman, pag may laman na yung wallet nyo, then every Thursday naman po yung mapupunta po sa GCash nyo or sa bank account po ninyo. Okay? So, ganun din po yung ating subscription bonus na monthly naman, no? Matching bonus, product rebate, tsaka company sales share. Every month po yan, naman yan. Okay? 10 Thursday din po yan. So, yan yun. Now, consider Secrets as your life plan. Okay? If life plans are too much for you, get peace of mind while you're subscribed with Secrets membership. No questions asked, no feeling of claims, no need to get hospitalized and worry about untimely accident. Just pay your monthly subscription on time and get long-term income that can be inherited. Okay, kaya sinasabi ng iba, di ba, na parang pensyon ito si Secrets, no? Hindi namin sinasabing pensyon ito. Pero guys, magiging sobra pa sa pensyon ito pag ngayon pa lang tinrabaho mo na. Maniwala ka, yung kaninang kinikita nasa rebates pa lang na almost na 100,000 plus na, parang pensyon na yun. Kaya trabahuhin natin yon, time will come pag wala ka ng lakas at gusto mo nilang magpahinga kasi hindi na kaya ng katawan at isipan mo, may nakukuha ka pa ring earnings po. Kaya para na rin siyang pensyon. Ang maganda dito, account natin, pwede natin ipamana yan. Basta alam lang ng ano mo, ng ipamanahan mo, yung password, tsaka yung username mo. Okay? Or yung email mo para kaya nilang buksan. Ganun lang yan kasimple. Okay? So, bakit mo kailangan magsimula? Okay? Una, timing, positioning, pioneering is everything. Tamang timing. Wala pa tayong 1 year eh. Mag 1 year pa lang. Okay? Pioneering guys, pioneering tayo sa product. Tayo lang yung company na naka-focus lang po sa seaweeds. Okay? So, kung sikat na sikat ngayon ang barley, kung sikat na sikat ang moringa at kung ano-ano pang mga halaman diyan, guys, nagsimula sila sa ganito. At pag sumikat ang seaweeds talaga, na pasikat na rin ngayon, ako, madadala ka ng kasikatan. Okay? Madadala ka ng trending. Ibig sabihin, nasa tamang linya po tayo. Okay? So, tingnan nyo na lang yung mga subscription natin. Mga Netflix, Vivamax. Sino dito may Vivamax? Okay. And ano pa, at kung ano-ano pa po yung mga subscription natin na meron sa phone natin, na avail natin, di ba? Ang daming members, ang yaman na may-ari niyan. Okay? So tayo guys, no, mapapasama ka sa first 1 million ng company. At pang nangyari yon ngayon, ako, sabog na po ang grupo ninyo. You are very blessed, sa totoo lang. You are very blessed.
Kasi nga, nandito ka ngayon, member ka, or nagbabalak ka na mag-member ngayon, okay? Na wala pa tayong 1 year. Kaya talagang napaka right timing to para sa iyo talaga. Okay? So first and yan oh, guys, travel incentives. Actually, nakasama po ako sa Boracay. Dito lang ako sa Singapore, hindi nakasama. Na udlot lang ng oras natin. Bale, next time na lang, no? Pero sa Boracay, nakasama po tayo. The first local travel na all expenses paid by the company po yan. Okay, and hindi ko pa nabanggit, free house and lot po sa magiging global directors. Sabi ni Sir Joss, okay, one of our CEO po, sabi niya, kapag ikaw ay naging global director, nako, mag-request ka lang, anong bahay, saang bahay, nako, bilhin natin yan, pagawa natin yan. Lupit, no? Okay. So guys, sino po dito yung may mga guests? Sino po dito yung may mga guests tonight, no? So guys, punta lang po kayo dun sa mga nag-invite sa inyo. Kunin nyo lang po yung isa-send nilang link, no? Fill out nyo na po yung link niyo for reservation within 24 hours. Dapat mag-payment na kayo. Kasi para magkaroon kayo ng magandang pwesto sa Matrix, the more na mas maaga kayong magbayad for your membership, mas maganda yung makukuha yung pwesto po dyan sa Matrix ng kung sino man po yung nag-invite po sa inyo. Pili ka po ng ngayong packages. Kung mayroon kang mayroon kang tawag nito budget for VIP, go for VIP ka po. Okay? Then, eto po, no? Enjoy mo po yung benefit na nakukuha mo as a Secret affiliate po for paying your monthly subscription na 498. So, hopefully po, maging partner po namin kayo, maging part po kayo ng Secret, isang napakagandang opportunity na nagbigay po sa amin ng pag-asa. Most of us here, okay, is mga marketer na talaga po. Okay, I'm not sure kung ikaw po ay marketer, napapanood mo to, no? Pero alam naman natin na hindi tayo nagtatagal or kung magtagal man tayo, is bigla na lang nagsasara, nawawala yung mga company, no? Pero ito guys, I can assure you, makakasama po natin ang may-ari, ang company na to hanggang sa makuha po natin ang ating mga pangarap. Okay? So sabi ni Sir Jazz, our CEO, ang sabi niya, ito po yung mga redemption company na natin. No? Ibigay na natin ang lahat dito kasi hindi po tayo bibiguin ni Secres. Okay? So, thank you so much. Join our advocacy. Join our mission. Thank you. Get the invite link to the person who shared Secrets to you. Simple, duplicable, with God, all things are possible. Okay? So, guys, that's it. Again, maraming salamat po sa lahat ng mga nag-invite at nakinig po, no, ng mga affiliates or non-affiliates sa ating presentation tonight. Now, don't forget to like po yung Secrets YouTube channel and of course, yung Secrets page po natin, yung Secrets Wellness INC po, no, na page. I-like, follow po kayo at makipag-engage po kayo doon. Okay? So, I'm Demi Sibuan, one of your national director and one of the speakers bureau of the company. Thank you so much po sa inyong lahat. Okay, alam nyo